ultimativa. At higlan ng back down na. Iningkurat sa nga sarayawon, ayun inihan mga oras nun, labilan mga iskinamon, kurat sa guglaan ira ayun. Labi na kung may dapat ron, kinakagtupag may imbitasyon, ora mismo among dadangaton, ang karisyo iyo kikitaon. Hala na sige kita at panmalod upamikura, mga konsihalis na nakurat sa kamariso kadamuhan galang. Hala na sige kita mga istino ang pagkurat sa may dapagpirik may pagsagiti, makikita ang irakapin. Sayaw tiring mapauli, ikong sihasang ng paistre, mga gwaping batanon nga ispi, jinjing umil o gril galon. Konsihal Edwin Moslares, Madiskarte Michael Maestre, Aldon Picardal Carlo Batica, Hilbong Tibon kaubod gihapon. Sige kita ang panmalod upamikura, mga konsihalis na nakurat sa kamariso kadamuhan galang. Hala na sige kita mga estilo ang pagkurat sa may dapagpirik may pagsagiti, makikita ang irakapin. Sihahan ora mismo, ang samahan digog nagpapakbo, nagkakauro sa ating konsiho, parang kaubayan ang atong bundok. Mga programahan ora mismo, suportado hatong konsiho, ang progreso makikita niyo, gayan atong mayor Maduroto. Sige kita ang panmalod upamikura, mga konsihalis ka nakurat sa kamariso kadamuhan galang. Hala na sige kita mga estilo ang pagkurat sa may dapagpirik may pagsagiti, makikita ang irakapin.
LD. Okay, thank you so much. SB members. Thank you, thank you.